Ayan po mga kapanort, ang ating pong inihaw, barbecue, beef barbecue, tenderloin. Po, ang sarap. Malinamnam. Okay, ang sarap naman namin tenderloin. Magandang umaga. Panibagong vlog po tayo ngayon. Araw po ng Huwebes. Ngayon po ang pinamili po namin kahapon na ngayon ko lang lulutuin yung barbecue. Ngayon lang po namin lulutuin. Ayan po, pakikita po namin yung aming barbecue, beef barbecue. Okay, maraming salamat po. Panoorin natin. Okay, inaayos na yung aming ulam mamaya. Inaayos na ni Mrs. ang tenderloin barbecue. Ayan po, ang ginagawa niya ay pupukpukin para malambot. Ganyan po ang style ni Mrs. Para madaling maluto. Hiwa-hiwa ng maliit, saka pupukpukin. Ayan, pinagbilan niya po, pinupukpok. Ganun pala ang style niya. Luluto ni Mrs. ng tenderloin. Okay, kailangan natin ng para lumambot pala yan, lumambot, madaling lutuin. Yan, ginagawa ni Mrs. Pokpok dito para sumarap. Gagawin lang yan ay hiwa ng konti. Yung talagang katanggalin niya yung yung mga medyo taba. Hiwa pa ulit. Ang galing talaga ni Mrs. Kapanort mag ng tenderloin barbecue. Yan. Ang ginawa. Ulam na ulam mamaya. Nako, malamang. Nakahingi ako ito ng pang-alak. Nabigyan saya ako ng pang-alak ni Mrs. O kaya sa tingin ko pa lang hindi pa nga nitimplahan, masarap na 'to, oh. Ayan, oh. Sige, pokpok. Ayusin mo. Para mamaya pagsubo, hindi na ganong matigas dahil pinokpok na. Ayan po. Kapanort. Tingnan nyo naman yung ginagawa ni Mrs. pagluluto ng beef barbecue tenderloin. Yan po ang ginagawa niya. Yan po ang aral po sa inyo. Kung gusto nyo po kayahin nyo po bago para masarap, malambot pala kainin, pupukpukin nyo muna. Ayan, ginagawa niya. Manipis na manipis po. Galing ng pagkakaano. Yan. Okay. Magtitimpla na. Titingnan natin mga ingredients na bakang pang-ihaw. Anong tawag yan? Mrs.? Ang baka na yan? Sa Bisaya, mahumok na parte ng baka. Tenderloin. No. Po. Ating ihawin mamaya. Ayan po yung ating ingredients. Inalagay po ni Mrs. Ayan. Po, ang pangalan po niyan ay paminta. Paminta. Ayan. Mga Kapanort. Okay, shout out. Ayan. Okay, kayong mga nanonood sa akin na nagpapasalamat ako at saka yung kapwa ko baguhan nag-vlog. Sige, kahit hindi kasi bago lang tayo eh. Natural, magkamali tayo eh. Ba tayo gaanong marunong. Okay lang, bira lang ng bira. May araw din yan na yung iba nga sabi 2 taon bago sila nakilala. Okay. Ay, shoutout pala sa aking mga bagong subscribers and followers sa YouTube ko at saka sa Facebook. Maraming salamat po sa aking mga ka-group. Ayan po.
Yan. Tinikman na ni Mrs. Barbecue ka pa, di ba? Di ba nag- Gagawin natin barbecue beef. Okay, barbecue beef pala to. Yun. 1 kilo. 1 kilo po to. Alam, medyo may kamahalan ang baka sa amin. 600 tenderloin. 600 po ang kilo. Mantala, nakapanood ko sa Batangas, 300 lang. Galing pamasahe, papunta roon. Kano kaya? Sa nakikita ko sa mga binablog, bibili sila Lowy. Bibili silang baka, 300 lang ang kilo. Ayan. Ito po, mag-uumpisa po tayong mag-ihaw. Ihaw ng ating barbecue, beef barbecue. Yan po. Parang nakinikinikita ko, mukhang masarap to, mukhang malinamnam. Ito yung favorito ng aking apo na si Talia Chelsea. Ang apo kong walang katakaw-takaw sa pagkain. Di katulad kay Zoe na amoy pa lang. Humihingi na pag naamoy yung pagkain. Pero matatakawan to si Tiyang sa aking ano Tiyang? Paborito ba yan? Paborito ba ito? Ano? Ha? Barbecue? King's Steak. Paborito mo? Ah. Ayan. Ganon talaga. Bakit? Testingin mo Tiyang, masarap pa to? Masarap? Ha? Ha? Kakain ka ba dyan? Kakain ka pa? Kakain ako kasi parang masarap. Oo, sige na. Pumayag ka na. Sarap tingnan daw, sabi ng apo ko. Ayan o. Ready. Masarap daw to. Ayan na. Nalatag na lahat. Ayan na. Ayan, nilalagyan ng nilalagyan po ng pinapahiram pala. Meron pala yan. Maiwiwi ka na. Okay. Hiram pala to. Alamang, makadalawang plato ako. Baha. Tumas naman ang aking high blood. Bagay baka naman to eh, walang high blood to. Mga kapanor. Yan po. Tanghalian. Ulam. Yan, beef tenderloin. Beef tenderloin to. Inihaw. Yan, ang sarap. Okay, ang sarap ng beef tenderloin. Pang thumbnail ko to. Okay, yung kusinira namin, oh. Ayan na, si Suwing, oh. Oh, Wing, tapos ka na ba kumain, Wing? Ha? Ayan, oh. Okay. Kakain na kami. Hanggat dito na lang ang aking vlog sa pagluluto ng beef tenderloin na inihaw. Yan po. Maraming salamat. Bye-bye and God bless you.